So, good morning guys. Good afternoon pala. It's 2 o'clock. 2:51 guys. So, we gonna go somewhere guys. Galing ako sa trabaho. Nagmamadali para hindi maiwan tayo ng bus natin. So, mayroon pa tayong 3 minutes. So, we'll see. So, the bus is coming. So, let's go and ride. So guys, we are here in Römerhofgasse. So we're starting our journey going to Kufstein. So it's 3 o'clock guys. So exactly 3 o'clock. So we will see. Oh, ganda ng weather. Sana all. Tapos parating na yung isa. Oh. Yung coming na. So let's go. Oh, diba? It's coming. So I gonna go 3 times ride tayo ngayon guys. So good luck to us. So we'll see. So as usual guys, late na naman yung train. So we gonna go late. Train guys, let's go late on train guys, as usual. Let's see. Nächster Halt, next stop. So guys, our travel will be take 4 hours and 10 minutes guys. So, all in all, sana walang delay guys para makaabot tayo na medyo maaga doon. Let's see. So, okay, ang ganda ng weather ngayon guys. So, ang ganda ng tanawin natin while we are traveling. So, punta tayo sa kabundukan. Let's travel. So we are in Sampolton guys. So guys, we're gonna get this train 15:59 Naksorik guys. So ano pa naman siya? Gonna take a ride this. It's number. So guys, we are now journey starting with Railjet. So this train is going to Zurich guys. So Switzerland. Pag magpatulog-tulog tayo guys, nasa Switzerland na tayo pag-isip. Pero yung kalahati nito ay papunta ng Italy guys. So, hindi ko alam kung ang nasakyan ko ay papunta yatang Italy guys. So, pag nakatulog ako, hindi ako lumabas doon sa destination ko. Nasa Italy na ako guys. Die Zugladung erfolgt in Innsbruck Hauptbahnhof. Für weitere Informationen und Hilfestellungen steht Ihnen das Zugteam jederzeit gerne zur Verfügung. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Fahrt. Welcome to the new passengers on board on the Riedel Express 168 on the way to Zurich. With train path Riedel Express 185 to Bozen. The front part of the train with the coach number 21 to 27 is going to Zurich. And the rear part of the train with the coach number 31 to 37 is going to Bozen. Our train staff will gladly answer any questions you may have. Our next scheduled stop, Salzburg Hauptbahnhof. So, konti
masyadong ano. So we arrived now in Salzburg, guys. So guys, we will arrive at 19:07 sa Kufstein. Okay, that is the beautiful view. So we're gonna go. Let's see our house. So guys, here we are now in Kufstein. So I'm waiting my friend. They are already coming. They are 4. I saw them. Eh? Ah, grabe. 4 man yung nagsundo sa akin, guys. Oh. Look at him. So we're gonna go roaming around here for 2 days. Oh. Todis tayo dito, guys. Apat yung nasundo. Sus, Mama Mia. Di nakani sila nang gisuroy-suroy. Hi, welcome to Kufstein. Nabudol kita, no? Kala mo, nasa Dortmund ako. So, guys, ito yung room namin. Okay. Ayan. Good for 4 person. Oh. Aha. Aha, pang pamili. So, ganito. So, prepare na guys. We're gonna go out. Yaw-yaw siya kay nga nuwa puno. So, here we are, guys. And so, dito kami sa Malabundoken, Tirol. Part of Tyrol na to, guys. So, suko siya, babe. So, unang dinner namin dito sa Kufstein, guys. So, ayan, naghahanap dito kami sa Greekish restaurant, guys. So, ang ganda ng view dito. So, ang ganda ng weather kasi medyo ma-cloudy, so hindi masyadong mainit. Medyo mahangin-hangin din. Kaya dito kami sa labas. Oo po. Alright. So, gutom na mga yan. Nakagala dito. Hindi naman masyado kasi nagala-gala eh. Okay. Wow! Ich habe Besuch aus Niederösterreich. Ja, damals meine Besuch damals. Ja, Arbeits. Oh, di ba?
Mag-live na ko dire, Bek. Ano na lang ko dire. Bapa, dali na kami tabahan. Kasi dili mag-syagit-syagit. Dili ta kabiyaan, bet. Dili pwede dili magsyagit-syagit. Okay. Ato ha, Ako suwayan. Video man to. So, first dinner. Sa inyo gusto. In Kufstein, guys. Nakagalaan nila dito. Video. Oo niya na. Pag naano tayo kanon. To be continue na. Anya. Sa isa ka lugar. Yung mga bakasyonista, sige ragkaon. Hindi magsige ra magreklamo na, lambok na. Pero siguro kung nakay-guide. Di ba naman ito na? Sa real estate? Panibiri. Ha? Murag in ana. Kaling na Murag kuan naman na. Ang lamian doon sa first price ng tailor nila nga one day na ana. First spice, finger food lang. Nahibaw na siya. Ang gipro rin naman ang to Oo, ginawang yun. Mozzarella stick. Sa real estate naman na. Siri may aga na. Sige na. Pero ang among i-order katong dako gani nga sa ni. So guys, this is our food dinner in Kufstein. No, kain na bek. Yeah. So, Okay, Malzeit Malzeit. Ginoo ko wala na akong ibang ginawa kundi kumain ng kumain. Gyros ko ano. So, Mahlzeit everybody. Ang rice nila tomate no sir. Tomato. Now, ina nga, the most famous was meat naman. Good. Yeah. Lami ang view. Di ba? Lami ang view. Aray. 3 hours and a half kita na. 3 hours. Pero pangit pud sa kuan. Sa unsa pa ni sa Ang weather po nga to pareho ra. Mao ra gihapon. ano kuan na lang shopping na lang sa mga Shopping na food. allergies. Di madiretso na tagbinis. Wala gali box. Layo man diri. Uya, kung sa may dool diri sa Samot na, ma-shopping na pod. Goy, gino ko mag-shopping na kuno pod. So, here we are. Kuan, drinks sa Italy o kuan. Sa kuan. Sa katong naidaghan ditong mga So, good evening guys. Pasyal kami dito sa mag-aalas 10 na ng gabi guys. Maano pa, maliwanag pa din eh. Kahit maulap, maliwanag pa rin. So we going back to our hotel. Our hotel is over there. So beside in the water. Dako-dako pagsuruyan sa taas, kay dako-dako man. Dako ang libuton. Similar na po sa Strasbourg. Pag karon sa pagkuan sa tulay. Agui ito na naman ko
Tugnaw na.